Ay, mga katiktik, i-apil na mo ni si Blinky o Dugsyo. Dito sa terminal. Kay naa daw konsolisyon. Pila mo sa pagka daghan sa muta. Giliguan na daan. Giliguan na namo ni mga katiktik. Ako mga katiktik. Daan. Yan ipadula. Lucas, Jingo Bella, Goldie Choco Coffee, Dos Dos, Freya, Harley, and Blinky. Ayan, so sa ating medium, we have Simon, and sa ating large, Ay, mga katiktik, magsugod na ang Dugsyo. Libaya. Our SB member, Normal Gerardo L. Culubong, Normal Joel T. Puertas, in our municipal mga participants. Naakit tayo cancellation prize Sulod dito ba? Sulod dito. sa atong ayan no, murag naad yung ko'y nakita. Usa ka vlogger, si Lola Wendeng. Ayan sa libog ko, kinsa man yung kaha-best in outfit, ani. Ayan, mabasa po si Lola. Kasi number ako na, pinatama ko siya sa pagsulod. Huwag ato ang pag-asugda ng ato ang programa karong buntaga. So all last member, requesting to all last member to please proceed na delivery. Dog food, na natin tayo libre na dog food. Today is the second day of the celebration of the third Araw ng Talingon. And today we will witness the passion show of our dogs. Ayan, ready na ba ang lahat? Ready na ba yung ginawa? Grabe, hindi na pang ginawaaw ang ating mga doggies. Ayan, so ladies and gentlemen, Ay, mga katiktik, hapit na sugod at hapit na, nagsugod na, hapit na mga tawag. Dito sa Royso, dito sa Latawag. Mga
Man masulti la. Guman mo grampa, baba ng giro. Maubad na po dyan. Ako kasulti. Ayaw man po dyan kay masunod man. Tulbaan ka? Tulbaan, oy. Tulbaan din ka la. Tulbaan ka ba? Hindi mo sunod ba? Dagan mo niya. Masira na sige. Ay, mga katikli, talagang mga magwapong mga iro kalaban ni Blinky na ay yun dako tayo, oh. Iro sila kahapon na, pertin mahala siguro ng iro ano. Wow, pogi kaayo si Leon. And automatic, si Leon ang ang winner sa large category. Ayan, palakpakan natin ang mga doggies. Ayan. So again, sa mga participant information, ladies and gentlemen, worth 1 million. Si Leon. Ayaw, isulti daw. Mauna na si ma'am. Ayan, grabe, di basta-basta si Leon, no? Ayan. Grabe ka, pogi. Ayan, we have Simon Blinky. Ayan. Lucas Paris Alab, Chico Bella, Golden Choco, Coffee, Dos Freya, Harley, and Blinky, and Chanel. Ayan, so pwede mo ka mo isbog dali? Isbog sa kadali lang ba? Dali na? Ayan. Ayan, from small, medium to large. Thank you so much. And ladies and gentlemen, before we end, let's have But me personally, as a dog lover, a dog lover, is really an advocating to really promote, and to really showcase the cuteness of our fur babies. Tungod kay, of course, ang kini nga mga hayop generally are really part of the society. So gusto nato hatagan po sila o ilahapong platform, And you among all here are said to be the fur parents of these cute creatures. Grabe tama pasalamaton tungod sa inyong mag-respond sa ato ang invitation. This certificate is awarded to Blinky. Yan si Lolo Wendy. Famous vlogger. Tandaway lang daw ang gawa niya ang kuwanan ni Gonzo. Okay, this certificate is awarded to Simon. This certificate is awarded to Leon. BFP! Ayan! And of course, maraming salamat ma'am from BFP, Year of Fire. Thank you so much.
to award this cash and certificate award this certification and award cash prize from our municipal administrator will be for Vibaya. And now, magsugod ang atong dance contest. And of course, nakakita yung motor show karon ang napagasaksihan, mananaw kita katawan sa Talaingon. Daghang salamat o Ay mga katiktik, manguli namin. Okay. Mana na. Ay mga katiktik, mauli nami. Ay, gutom nami kayo kami pamahaw sa kayuman. Ay mga katiktik, inabot din nami sa balay. Nakadawa si Blinky og consolation of certificate. Gutom pa na nagtugi ko eh.